Ay, good evening na pala. Ngayon gagawa muna ako ng muffins, banana muffins. Kasi masisira na yung banana ko. Actually ito, request ni Rachel Pacariliaga. Hello Rachel. Actually, ang request niya, banana cake. Pero kung nag-crave ako sa muffins, so banana muffins na lang ang gagawin ko. Okay lang ba yun, Rachel? So, ito meron akong walnut dito. Tapos, i-cut ko muna siya para medyo maliit. Banana, i-mash niya lang siya. Here's the banana, mashed banana. Amoy pa lang nakakatakam na, promise. Banana, butter, sugar, vanilla, one beaten egg, add a pinch of salt, a teaspoon of cinnamon powder, 1 teaspoon of baking powder, 1 teaspoon of baking soda, add chopped walnuts, 1.5 cup of flour, parang masarap kainin yung banana muffins ng may Turkish coffee. Crave na crave ako sa Turkish coffee.